bababa sa aking... At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 11:44 PM sa buong Kapuluan, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Hindi na po natin papatagalin pa, kilalanin na po natin siya sa kabilang linya. Good evening po. Hello, good evening. Hello po. Yes, hello, good evening. Hi, good evening. How are you, sir? Kinakabahan po. Yan. Familiar po ba kayo sa programa? Lately lang, so I'm just new to your program actually. So, naisipan ko lang din mag-share. Oo. Salamat po sa tiwala, sir. Sir, anong pinagkakabalahan niyo po ngayon? Nagtatrabaho po. Nagtatrabaho ng ano May pong trabaho work? po. Sa engineering po. Engineering. Engineering firm. So, engineer po kayo, sir? Tama po ba ako? Yes po. Gano'n na po kayo katagal nag-work sa company ninyo? Dito po mga around, kasi nakailang company na ako, pero dito ay almost 3 years. 3 years na, sir. Sir, tama po ba ako? Nasa local po ba kayo or international? Tama po ba ako international kayo? Po, international po, overseas. So, ever since, sir, talagang international na tinarget mo? Usually, at yung sa unang career ko po, unang years is local, and then napapadala lang sa iba't ibang bansa, and then ayun hanggang sa nagkaroon ng opportunity to work overseas. Nice, sir. So, may pamilya ka po ba dito sa Pilipinas? As in, pamilya na Talagang? parents, siblings. Oo, ganun. Yes, Meron. pero komplikado kasi Okay. I don't know how to start. Alright. No worries, sir. Unti-untiin natin. And naiintindihan kita. So ngayon, sir, saan ka naka-stay ngayon? Nasaan ka ngayon? Somewhere in Middle East po. Middle East. Okay. So tama ba ako? Yan yung sinasabi mong 3 taon ka na dyan? Opo. Okay. Tutusin, isang company lang, pero pinadala lang muna ako dito. Okay. Kamusta naman? Actually, sa ibang bansa pa rin siya, pero may project kami dito, pinadala lang ako dito. Kamusta naman ang Middle East? Ayun, medyo itong bansa to is medyo boring, di siya open tulad ng iba. So sa pagkain, sir, nahihirapan ka ba? Siyempre, iba rin yung kinasanayan mong pagkain. Ayos naman siya. Ayos naman sa akin yung mga pagkain nila. Masarap naman. Mm. Anong paborito mong Ayos kinakain naman, dyan, sir? Di mga tulad ng mga shawarma nila, saka yung mga lamb chop. Yan, sarap. So natututo ka na rin magluto, sir, ng sarili mo? Actually, hindi ako nagluluto eh. Bili-bili ka lang? Yes, sir. Hindi ako marunong magluto. Ayan. Biryani daw, sir. Meron ba? Meron ba dyan? Yes, sir. Biryani, kapsa. So, yeah. Sarap, no? Common. Nagugutom tuloy ako ngayon. Anyway, sir, gusto ko malaman ilang taon ka na po? 34. 34 years old. Taga saan? Hindi ko na muna po sabihin sa atin, pero
Southern Luzon. Southern Luzon. 34 years old, Southern Luzon. Itago natin sa pangalang Badong. Badong. Badong from Southern Luzon. 34 years old. Ano ang top secret mo? I'm about to marry with my fiancé kaso nabuntis ko yung sister niya. Sir, tama ba ako ng pagkakarinig? Na dapat ikakasal ka niya sa fiancé mo pero nabuntis mo yung kapatid niya? Yes, DJ Jello. Tama po. Sir, nagulat po ako sa inyong kwento. Okay lang po ba? Kwentuhan niyo kami. Okay po. Kasi ganito yan. So, way back late 2022. So, ayun, almost set up na yung kasal namin na about 3 months na lang kakasal na kami. And then, ayun, may nangyari sa amin ng sister niya. Kasi ganito yan eh. So yung fiancé ko, nagpunta siya sa US for some business and yung mga meron siyang side job din doon. So open kasi ako sa actually same province kami, and nagwo-work ako sa Manila, and then may condo rin sa Manila. So open na ako doon sa condo nila kasi nga fiancé na, tapos lagay na sa loob sa akin ng mga kapatid niya. So kasi yung mga kapatid niya is andun na sa condo. So every time naman na nandun ako, okay lang naman kahit wala yung fiancé ko kasi nagpapatulong, kasi puro babae yon yung mga kapatid niya. So actually 5 silang magkakapatid na babae. So sabihin na natin yung panganay is si B, and then C, D, E, F. So si C yung fiancé ko. And then ayun, madalas akong pumunta sa condo nila. And then paano ba to? So one time nung papalitan na yung washing machine sa unit nila. So ako syempre, since kilala na, tiwala na rin yung parents niya sa akin na kahit doon ako matulog or kung hingihan man ako ng tulong, okay lang sa parents nila kasi nga kilala na ako. And then one time, nandun na-deliver na daw yung washing machine, saka ikakabit din yung kortina, papalitan gano'n. Mm-hmm. So syempre, walang lalaki, ako lang yung tinawag. So at that time, ang nag-message talaga sa akin is yung fiancé ko, since nasa US siya. So puntahan ko daw si E kasi nandun. So ayun, nagpunta ako doon. So pagdating ko doon sa condo, nakita ko na naiwang bukas yung pinto. Hindi siya nakalock. So dumiretso ako. So pagpasok ko, nakita ko doon sa may computer table, si E, nakaharap doon sa laptop, tapos nakataas yung shirt niya. So hindi ko pinansin yun kasi basta inano ko na lang siya, na sabi ko, "Hey, I'm here." And then sabi ko, "Ba't di mo nilalak yung pinto? Kasi mag-isa ka lang pala dito, tapos hindi mo nilalak yung pinto." Tapos sabi niya, nakalimutan daw niya, ganyan. So wala na. So okay na. So ganun lang, naging casual lang yung usapan namin. Wala akong pinahalatang may nakita ako sa kanya. And then nung gabi na, actually the plan talaga is doon ako tutulog. So dala ko yung varsity bag, ganyan. And then natapos na ganun. So alam naman din nung gabi na, alam naman nung kapatid niya na yun, umiinom ako ng red wine lagi, as in pampatulog ko. Madali ako makatulog pag naka-red wine ako. So yan. So sa madaling salita,
yung condo nila isang kwarto lang. So doon natulog si M syempre doon sa kwarto, and ako lagi naman ako sa sofa lang natutulog. And then ayun, nagising ako, may humahalik sa leeg ko. Tapos ayun, may nangyari na sa amin na ganun. Kinabukasan, so nag-usap kami. Sabi namin, bakit ganito? Sabi ko, una, aminin ko, nakita kita, may kaharap ka sa laptop, tapos may ginagawa ka, tapos ako, pinalagpas ko yon. Tapos, nung gabi, sabi ko, hindi ko na-control. Sabi ko, mali, pero nagpadala ako. Kasi, mahal ko yung ate mo, parang, doon ako nagsisisi. Sabi ko, may nangyari sa atin. Okay lang ba malaman ko yung edad nitong kapatid niya, ng partner mo, ng fiancé mo, ex-fiancé mo? So, at that time, he was 25. 25 years old. Tapos yung partner mo, yung fiancé mo, that time? Same age kami. Ilang taon? Magta-31 kami noon, time na yan. Magta-31, okay. Mm. So, tuloy mo po yung storya. Go. Sorry? Tuloy nyo na po yung storya at inalam ko lang po yung edad. Okay. Okay, so napag-usapan namin na okay na. Nagkamali tayo. Mahal ko ang ate mo. Sana hindi na makarating sa kanya. Huwag lang maulit to. So, ito. So, nag-ayos naman kami. So, parang mga nakarang araw, parang wala na nangyari. Parang ganun lang, naging common na. And then one time, yung isa namang kapatid niya, si D. Yun naman, ito medyo, medyo tropa-tropa ko rin, ganyan. And she is 1 year younger than us. So, ayun, ganun din. So, nagpapatulong din. Minsan, papadrive sa akin, go grocery, ganyan. Tapos, gumigimik kami. Masaya siyang kasama. She's very bold, spontaneous, something like that. So, ayun. So, napadalas yung pag-ano ko sa kanila. Pero alam naman ni fiancé yan. Alam naman niya while she's in the US. And then, nag-confess. Minsan nagkainuman na kami doon sa bahay namin, sa condo nila. Nag-inuman na kami. So, nag-confess. Pero may boyfriend siya, which is nasa Dubai. Sabi niya, ang swerte daw ng ate niya kasi, yan nga, parang, una pa lang daw, kita niya sa akin during high school days. Crush na daw kagad niya ako, ganyan. Tapos, swerte nga daw ng ate niya kasi, yun nga, ngayon, engineer, and then, may looks, ganyan. Bakit? So, ano bang itsura ni Badong? Oh. Sino kamukha ni Badong? Sabi po nila, Gerald Anderson. Gerald Anderson, yung ugali? Parang. Hindi kasi marami nagsasabi kasi medyo may lahi din kami kasi. So anong lahi mo? May Spanish. Spanish. May blood kami ng Spanish blood. Okay. So anong height mo muna? 5'9". Maliit lang naman. Matangkad, 5'9". Okay na din, matangkad ka na rin. Tapos maputi. Tapos mistiso, facial hair, and yun, medyo carpeted din yung dibdib. Mm-hmm. So, ayun. Anong itsura na itong girl, nung kapatid muna? Si D o si E? Yung muna, yung dami mo kasing tinutuhog eh. Ang ulo ko sa'yo. O sige, yung isa muna, si Papa D.E. ka pa? Pa-D.E. ka pa? Sige. D. Okay, so, sabi ng tropa ko, kasi trip niya yun, parang may hawag ni Casey Concepcion, gano'n. Casey Concepcion. O yung isa? Medyo morena siya, parang Yam naman. Si Yam Concepcion. Yam Concepcion naman. Mahilig kayo sa
Sa mga konsepsyon, ha? Oo nga eh. Nagkataon lang eh. Pero sinong the best sa dalawa? Si Casey. Casey Concepcion. Anong mga sumunod na mga nangyari? So, ayun, parehong lasing. So, nakalimot ulit ako. So, ayun, may nangyari noon nung magdamag na yon. Tapos, again, nung umaga, nagising nga kami. So, nakaya po siya sa akin. Tapos sabi niya, sana daw, yun nga, huwag na makarating sa, lalo na sa ate niya. Sabi, nagpadala nga rin daw kami pareho sa Sabi ko, ayun, siguro pareho rin natin ginusto, ganyan. Tapos sabi ko, kasi nung revelation niya that night, parang inamin ko rin naman na naging type ko rin siya. Dati, pero ayun nga, pero mas ginusto ko nga yung ate niya, ganun. So, ayun, parang inano namin na once is enough na lang na ganun. Wow, Tapos, one is enough. Okay. Yes, DJ. So parang yun, nag-guilty rin ako ganyan. Kasi parang nasira ko ba yung mga tiwala nila. Parang ganun. And then, nasa States pa yung so yung girlfriend ko. Kasi parang yun nga, 3 months na lang is kasal na namin. And then, yung biglang after few weeks, tumawag si D. So, umiiyak siya. Sabi niya, kailangan namin magkita. Pero ba itong ilang best me nagkita nangyari sa inyo muna? Pa? Ilang best me nangyari sa inyo? As in, lang, nung gabing yun, tapos nung umaga, humirit pa. So, dalawa lang. Nakahirit pa ako. So, yun. Tapos nakipagkita siya sa'yo. Umiiyak siya. After few weeks. So, na siya. Month of December. So, nangyari yun is mga early November and then month of December. Parang ganun. So, anong nangyari? Umiiyak siya. Sorry? Anong nangyari? So, ayun, sabi niya, positive. Tapos, sabi ko, nakailan try ka na yung sa PT. Tapos, sabi niya, halos 5 na. Since, sabi niya, 3 days ago, ganyan. So, inulit. From 3 days ago, parang hanggang nung time na nakita kami, 5 na daw na test. So, daw talaga. Tapos, wala na, nablangko na ako. So, hindi ko na alam sasabihin ko. Kasi, kami ni fiancé, continuous yung communication namin. Okay na lahat, naayos ko na yung mga catering, yung lugar kasi tapos sabi niya yung mga tita niya sa States nakabook na rin, ganyan, ready na rin. Tapos yung hotel na pagre-reservan para sa mga relatives nila sa pinapasikaso sa akin. So parang yun yung pumapasok sa isip ko nung time na yun. So gumulo yung isip ko. Tapos umiiyak nga siya. Tapos sabi ko na lang kay D, sabi ko, hindi ko kayang mag-decide kung ano man yung gusto mong marinig sa akin. Sabi ko, bigyan mo muna ako ng time kung ano bang dapat gawin. Kasi sabi ko, malaking problema to. Kasi malaking pagkakamali ko, sabi ko gano'n. So, nag-iwalay kami. So, umiiyak siya. So, hinatid ko pa rin siya sa condo pero hanggang doon na lang sa may gate, sa entrance. So, after that, Dr. DJ Jello. So, anong doktor? sorry. Nagawa mo pa akong doktor, baka ma-high blood ako sa'yo. Okay, sorry. Okay lang. Ayun. So, after that, gumulo na yung isip ko. Umuwi ako sa amin. Tapos, nagtaka sila, hindi dinala yung kotse. Hindi ko dinala yung kotse. Hindi ko that time, nagbiyahe lang ako. So, yun na pala yung huli nilang makikita ako. So,
to make the long story short, since then, binura ko yung FB ko. Inano ko yung SIM card ko, wala na siya. Email address ko, hindi ko binubuksan. Gumawa ako ng bago. Gumawa akong bagong SIM card. And then yung company na matagal nang nangungulit sa akin dito sa Middle East, pinatulang ko na, wala nang negotiation. Pinatulang ko na. Ang importante, yung offer nila na tourist visa ako pupunta dito, saka na ako mag-process kasi matagal mag-process pag sa Pinas. So, dito ko na lang ayusin yung sa mga polo regarding sa mga OFW stuff. So, wala akong pinagpalaman. As in, tumakas ako, natakot ako sa skandalong ginawa ko. So, hindi ko alam kung ano na nangyari. Until now, wala akong connection sa pamilya ko, sa mama ko, sa mga kapatid ko, even with friends, as in, pinalit ko yung mundo ko. So, yun nga, kasi anong nangyari, nung napunta na ako dito sa Middle East, wala akong ino-open na email address or yung mga social media ko kasi tinakasan ko siya eh. So, parang naglaho akong bigla sa kanila na wala akong kinakausap. Nang ghost ka. Until now, 3 years na, almost 36 years. So, I don't know if this is, secret ba o revelation na kasi may makakarinig nito na ganito yung istorya na baka ito na yun. So, I don't know. When I was, anong nangyari nga nung nasa Middle East ako, hindi ko nagustuhan yung pamalakan ng company. Tumalon ako ng ibang bansa dun sa company ko ngayon. Which is yun. So, sobrang gulo ng isip ko, alam mo yun. So, nawiwirduhan yung mga kasama kong Pinoy kasi sa mga group photos, hindi ako sumasama. Wala ako sinasamahan sa kanila kasi alam ko yung pwedeng maging mangyari na baka mamaya may mga matag, may makakita sa akin. Andito si ganito. So, pinaliit ko talaga yung mundo ko na wala akong contact. I don't know kung ano nangyari na sa pamilya ko, kung ano nang gulo iniwan ko sa fiancé ko, sa nabuntis ko. I don't know kung ano naging decision niya kasi talagang nawala na ako eh. So, dumating yung time na talagang sobrang hirap na ako, which is until now naman. Tapos, naisipan ko na since yung bansang napuntahan ko mataas yung suicide rate, naisipan ko na to ended my life, you know. So, nagpunta na ako sa isang parang supermarket na meron siyang mga hardware shop doon. So, hawak ko na yung binili ko. So, I planned kasi na to hang myself at that time. So, nakita ko na doon sa apartment ko kung saan ko siya ibibitin. So, kailangan ko na lang ng lubid or something. So, nakita ko itong hose ng tubig yung nakita ko eh. Sabi ko, pwede na to. Dumating ako sa point na yun, DJ Jello. So, sabi ko, and then, all of a sudden, there was this little kid na yumapos at the back of my legs. Yumapos yung bata. Iyak na iyak siya. So, nagulat ako, kaya po sa akin yung batang to. Tapos sobrang iyak niya. Tapos, nakita ko, nalaman ko na lang na nawawala pala yung batang yon. And then, pareho kami ng winter jacket nung tatay niya. Pareho kami ng blue, nakadenim and then black na winter jacket. So, as in, pareho kami naman. So, akala niya, tatay niya ako. So, yapos siya sa akin, talagang umiiyak. So, parang at that time, I don't know, parang iba yung pakiramdam kung may yumapos na bata sa akin. Tapos, batang babae siya, iyak na iyak, nakakala niya tatay niya ako. Tapos, that little girl really saved my life. I can say it. Na yun, nagbago yung isip ko noong time na yun. Tapos, parang naisip ko, sabi, handa na ba ako na umuwi ng Pinas para harapin to o ganito. Tapos, pero, natuduwag pa rin ako every time na itatry ko siyang Tapos, and then one time, yun, naisip ko na, miss call ko lang yung mama ko.
o kausapin, ganito, pero hindi ko magawang kausapin kasi hindi naman niya alam yung number na pinatawag ko eh, kumbaga. Pero she tried to respond ng message niya, "Son, I know it's you." Sabi niya, "Salamat, nagpaparamdam ka na buhay ka." Parang yun yung message niya sa akin at that time. So parang lalo akong umiyak noon, ganyan. So Badong, kasi Badong, yes po. gusto ko lang malaman, may ano ka ba? May lakas ka na ba ng loob ngayon para harapin itong mga bagay na to? Lalo ako natatakot eh, kasi iniisip ko baka pag bumalik ako, baka naghihilom na sa kanila, tapos baka maging sariwa ulit. Ano mo yun? So, Hanggang kailan ka baka mas magtatago? makalala lang. Hanggang kailan ka magtatago? Hanggang kailan I don't know. maduduwag ang buntot mo doon sa pagiging responsibilidad mo sa pagiging ama, pagiging anak, pagiging partner, at pagiging paghingi ng sorry doon sa dati mong fiancé? Ang hirap kasi, hindi ko alam kung paano umpisahan eh. Oo. Naiintindihan kita. Naiintindihan naman kita. And tinatanong ko lang, hanggang kailan? Maybe ito, nag-share na ako. So, baka ito yung umpisa na magkaroon ako ng lakas ng loob. But I really don't know when. Pero may planning ka? Lagi lang ako may plano pero hindi ko magawa. Bakit? I don't know why. Tatakot ako kasi ang hirap eh. Eto, Badong, bibigyan kita ng senaryo. Pili ka na lang, ha? Okay lang? Pili ka? Okay lang po. Okay, pili ka. Una, ano mas gusto mo? Hanggang nakatakas ka nga sa problema, responsibilidad at mga nagawa mo. Pero, alam mo sa sarili mo na hindi mo kinaharap yung dapat mong harapin na problema. Nakatakas ka, pero may naiwan ka. Doon tayo sa pangalawang senaryo. Duwag ka man pero kinaharap mo. Humingi ka ng tawad. Ano man na maging resulta, tinanggap mo. At least yung takot mo, nagkaroon ng magandang resulta. Ano yung pipiliin mo? Maybe the second one. Hanggang kailan ka pa ba dapat bang magtago, matakot? Ilang taon Kasi ka na nagtatago? 3 taon? Tama ba ako? Yes, this December. So, iniwan ko sila ng December. Okay. Tapos ngayon, magdi-December na naman. So, lalong umano sa akin. Mag-aapat na taon na. Bangungot siya. Sorry? Mag-aapat na taon na? 3 years pa. 3 years ngayon, December. Mm-hmm. Bangungot siya So, sa anong paraan? Sorry? Bangungot siya dahil? Takot ako malaman yung lahat eh. Kasi I don't know kung inaway ba mama ko, inaway ba ang pamilya ko, ng pamilya niya. Natural. Awayin. Huwag mo nang alamin. Baka, kasi iisipin na tinatago ako ng pamilya ko. Baka yun yung mga iniisip ko eh. Dapat Ayun. ikaw ang humaharap, no? Kasi yung pamilya nila medyo ma-impluwensya, politician din, tapos former Justice Secretary nung president natin dati. So, alam mo yun, parang ang hirap lang. So, kahit sa pamilya ko, wala akong balita kung ano nangyari sa kanila after noon. Alam mo ba, Dong? Hindi ko alam paano ka naging engineer pero ang hina mo mag-isip, pare. I admit. Diba? Nakatungtong ka ng posisyon mo na ganyan bilang engineer pero hindi mo kayang lakasan yung loob mo. Napasa mo yung bar exam ninyo pero wala kang lakas ng loob, di ba?
Di ba? Tama. Ba't ka ba napatawag ba daw? Gusto ko muna malaman. Gusto mo lang ibahagi yung katangahan mo? Okay. You're free to say that because I know it is. No? So, tingin ko ba dong kailangan mo ma-real talk eh. Kasi wala nagsasabi sa'yo ng ganito dahil nagtatago ka. Diba? tama. Walang nagsasabi sa'yo ng ganito eh. Wala. Di mo nga siguro sinasabi to sa iba na ganito yung ginagawa mo eh. Diba? Takot ka sa sarili mong multo. Takot ka sa mga ginawa mo. Diba? Diba, Badong? Tama ba ako? Tama. Pero alam ko na alam mo yung tama mo dapat gawin. Pero walang nagdidikta kasi sa'yo dahil nga nagtatago ka at hindi mo sinasabi yung katotohanan sa iba. Diba? Yun naman talaga. Alam mo yung gagawin mo eh. Alam mo, hindi mahina loob mo. Kaya mo nga umuwi ngayon sa Pilipinas eh. Kaya mo harapin yun. Pero wala lang nag-e-encourage sa'yo dahil tinatago mo yung mga bagay na to. Yung ultimo nga pamilya mo, ayaw mo kausapin. Paano sino magtuturo sa'yo ng tama? Tingin mo tuturuan yung sarili mo ng tama? Eh gusto mo nga magtago pero alam mo naman yung tama. Pero hindi mo ginagawa. Na ano lang kasi, tama. Kasi ang kinakatakot ko lang, takot ako sa mga maririnig ko na binanuto sila ng pamilya, parang ang laki ng problemang iniwan ko sa kanila, yung parang hirap eh. Ang hirap eh, iniwan mo nga, hirap ka. Nagpakasarap ka nga ng 3 taon dyan, nagtrabaho ka, nagtago ka, hindi mo nga kinamusta pamilya mo, hirap. Ang hirap dun. Diba? Mahirap yung dinadala ko. Kasi, oo, yung dinadala mo. Pero alam mo ba kung gaano rin ba kahirap yung mga taong ginawan mo ng pagkakamali? Ha? Hindi mo rin, gaano rin ba kahirap yung fiancé mo na gabi-gabing iniisip niya bakit anong nangyari sa'yo? At bakit yun pa yung partner mo? Diba? Ikaw may kagagawa ng paghihirap mo, pare. Hindi. Huwag mo isisi sa ibang tao. Huwag mo i-gaslight yung sarili mo. Huwag kang magpa-victim dito. Yes, of course. Hindi ako nagpapabiktim. Ang sa akin Yes. lang, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas sa loob na harapin muna. Alam mo, bakit wala kang lakas ng loob? Dahil wala nang sasalita sa'yo ng ganito, Badong. Tingin mo yung ginagawa mong pagtatago, tama. Kung kukonsintihin kita dyan sa ginagawa mong ganyan, hindi maganda, Badong. Kung papakinggan lang kita, wala, para pinakinggan ko na tama ka. Tama ka nga na magtago ka dyan. It's about time, Badong. Hindi ako nagagalit sa'yo, pero sinasabihan kita bilang kapatid. I appreciate it. Really, I appreciate it. Baka wala kasi nagsasabi. Oo. Wala nagsasabi sa'yo eh. And ito, payong kapatid, payong kaibigan. Badong, hindi ako galit sa'yo, pero concern ako sa'yo. Concern ako bilang pinagkatiwalaan mo. Tama na yung pagiging duwag. Kung nasaktan ka at natatakot ka, may mga tao din na gabi-gabi natatakot. Natatakot muling magmahal dahil may taong katulad mo, Badong, na iniwan sila. Natatakot na muli magtiwala dahil may katulad mo, Badong, na nanakit din katulad na nararamdaman mong sakit. May bata kang kuwawa na iniwanan mo, hindi mo pinanindigan. Parang yun yung minsan pag nakakaita ako ng bata, parang siya yung nagiging weakness ko, parang alam mo yun, parang sarap yata na may bata, ganun, pero paano yung fiancé ko? Anong mahal ko pa rin siya eh. Ano na lang. So parang ang daming what if.
Di ba? Simula ba nung 3 taon, di ka na nangilala dyan, Badong? Meron akong Hindi mo parang ano mahal. lang, hanggang crush na lang. Pero wala, as in wala kasi mas matindi yung problema ko eh. Amin ko, mayroon akong natitipuhan pero not to the point na umaabot hanggang sa getting to know. Wala lang, hanggang ano lang siya, hanggang pansarili ko lang na type, parang ganun. Parang iniisip ko na lang na ganun. As a man, syempre, attractive ako sa mga babae. Na-attract pa rin ako. Pero as in, wala naman akong naging karelasyon or any. Oh, kailan mo plano? Anong plano mo ngayon sa buhay mo, Badong? Maybe, yan na. Tama ka. So, tapusin ko na yung pagiging duwag ko. And, yan. Naumpisahan ko na dito. So, sana magtuloy-tuloy na to. Maybe, ito nga, yung isang way para matauhan din talaga ako. Sa maling ginagawa kong to. May lakas ka naman ng loob eh. Ayaw mo lang gawin. Ayaw mo lang iyaan yung mas pangunahin mo sa puso mo. Yung pagiging malakas na loob. Hindi ka natatakot, Badong. Nagtatago ka lang. Kasi ayaw mo ng responsibilidad. Diba? Tama. Responsibilidad yung ayaw mo. Hindi ka natatakot mamatay o anong gawin nila sa'yo. Kalokohan yun. Manindigan ka dun sa ginawa mo, Badong. Diba? Mm-hmm. Hindi ka natatakot sa mga taong nakapaligid sa'yo na may sasabihin sa'yo. Hindi. Wala. No. It's other factors din. Oo, pero mas takot ka dun sa responsibilidad mo. Yun ang nakikita ko dito, Badong. Diba? Yun naman talaga eh. Kasi, Badong, hindi mo papatagalin ng 3 taon yan. Hindi mo kayang tiisin yung anak mo 3 taon, kalokohan na hindi mo magkakontak. Diba? Diba? Tama. Kaya mong umuwi. Kaya mo magpakita, kaya mo magparamdam. Alam mo naman yung mga contact nila, alam mo yung mga pangalan nila, pwede mo i-chat yun eh. Pero ginawa mo, nagpakasarap ka. Ikaw na nga yung nakadisgrasya. Ikaw na nga yung nagkamali. Ang kapal pa na mukha mo, magtago. Di ba? Parang, natakot ako sa mga sumbat na ganyan. So, which is wrong. So, yun, yung mga kinatakot ko yung mga puro what if. So, ano lang nangyayari sa amin ng fiancé ko. Tapos ito pa, may dumagdag pa na yung ako natuloy ba yung bata, parang ganun. So, ano ba, nagka-feud ba silang magkapatid? Parang ganun. So, I don't know. Ang daming hanggang kailan mo yung I don't know mo na yan? Hindi mo talaga malalaman hanggat hindi ka umaharap sa kanila. Puro ka tanong eh. Bakit kaya? Hindi mo alam. Ano kaya nangyayari? Ano kaya masasabi? Subukan mo humarap. Malalaman mo lahat. Alamin mo. Harapin mo. Diba? Okay. Kakamali mo yan eh. Mm-hmm. Pero naniniwala ako sa iba dong na kaya mong harapin yan. Ano man ang maging resulta. Okay. Pag naharap ko, tatawagan ulit kita. Naniniwala ako sa iba dong. Kasi Badong, it's about time na eh. Sobrang tagal na. 3 taon na, Badong. Huwag mo naman palalimin palalo. Diba? Oo, kasi yun nga, yung isa rin concern ko, baka mamaya nagmo-move on na sila
naghihilom na, tapos bigla akong papakita, Yes. biglang maging sariwa ulit. Yes. So, Ngayon hindi diba? pa, Badong. Ano pa sila sa'yo? Galit pa sila sa'yo. Hindi pa sila naghihilom. Nang kumukulo pa yung dugo nila sa'yo katulad ng pagkulo ng dugo ko. Hanggat maaga pa, Badong. Go. Okay. Kasi yun, laking kahihiyan na binigay ko sa pamilya niya at sa pamilya ko. Everything is settled na eh. Harapin mo na yan. Kahit naman kasi sigawan kita dito, anong sabihin ko sa'yo dito, mapagod lang ako, hindi mo naman paniniwalaan, di ba? I really got your point naman po. Pero sa akin, So, yeah. It's about time, maybe. sa akin lang, Badong. Kung sakaling uuwi ka, or ano bang plano mo? Kung haharapin mo sila paano, sige, sabihin mo sa akin. At first, yun nga, alamin ko muna situation ng family ko kasi baka may hindi magandang ginawa yung family niya sa family ko. So, syempre, hingi ako ng tawad kasi nabunton sa kanila yung mga nagawa kong mali. Sila yung umako ng mga kasalanan ko. So, kasi hindi basta-basta yung pamilya ng fiancé ko dati. So, ayun, kilala ko rin yung family nila. So malamang, so napag-initan yung family ko na pinag-iisipan nilang tinatago ako ng family ko, yung gano'n, which is hindi naman, kahit sila talaga walang nakakaalam. So, ayun. Kaya, ayun. Chat mo yung pamilya mo. And then siya, Kausapin mo na. sorry? Kausapin mo na yung pamilya mo, Badong. Yeah, then siguro hingi ako ng yun nga, kapatawaran, and then tanong ko kung uwi ba ako, ano bang may papayo nila sa akin. Hindi mo naman kailangan umuwi agad eh. Hindi mo naman kailangan umuwi agad. Of course. So yun nga. Pwede mo silang siguro tawagan sa Messenger. Magbukas ka na Messenger, di ba? Binlock mo sila, nawala ka bigla, nag-delete ka ng account mo, kung ano man yung ginawa mo. Ayun, dahilan, Badong. Sa mo, Messenger. Di ba? Kamustahin mo sila. Unblock mo. Kausapin mo yung nanay mo. Yung account ko yung deactivated. So meron lang akong dami account na kahit may dami account, gusto ko i-try na i-click lang yung i-search lang sila and then makita ko lang kung anong update. Dami mong dahilan. Kontakin mo muna yung pamilya mo. Di ba yun ang unang goal mo? O yun ang goal mo. Kausapin mo. First, kausapin mo yung pamilya mo. Kontakin mo. Tawagan mo sa Messenger. Makipag-video call ka. Eh di safe ka. Di ba iniisip mo naman yung sarili mo, hindi naman yung pamilya mo. Eh di makipag-video call ka muna. Di ba? O, pag naipag-video call ka na, Badong? O, kamustahin mo sila, anong ginawa ng pamilya ng ex-fiancé mo sa kanila. Kapag wala, next mo naman kausapin, fiancé mo. Meron man o walang may ginawa sa kanila, kausapin mo pa rin yung ex-fiancé mo. O next, yung kapatid, yung anak mo. Paano mo paninindigan yung anak mo kahit hindi na yung kapatid ng ex-fiancé mo? Huwag ka na maging makasarili, engineer. Engineer ka pa naman. Yeah. I appreciate it. Yeah, I need this. Diba? You can say anything. I really need this. Diba? Yeah. Wag puro sarili iniisip natin. Minsan kailangan din natin lakasan yung loob natin o kailangan din natin tanggapin yung consequence na mga ginagawa natin. Yeah. Tama na yung reason. Ang mga taong nagrarason, yan yung mga taong walang gusto talagang gawin yan na katotohanan. Alam mo yan, bilang engineer, matalino ka. Ang taong gusto talagang gawin, wala na. Gagawin niya na kagad yan. Thank you because I need to be a man on this. Diba? Magka-balls ka, magkabayag ka.
Yung Tagalog tsaka English yung sinabi ko sa'yo. Diba? Yeah. Yeah, maybe it's about time. Talaga. Manindigan ka na. Yeah, Ngayon, ito lang yan. Medyo... Ito lang yan. Dito mo yan masusukat eh. Ngayon, nakontak mo na yung pamilya mo, nakontak mo yung ex-fiancé mo, inontak mo yung nanay ng anak mo, pero hindi ka pa rin kinausap. Siguro hindi pa yun yung time. I see. Yun yung sign yan. Basta at least alam nilang nag-approach ka. Di ba? Alam nilang yung willingness mo na ayusin ang lahat. Ako, naniniwala naman ako, may tamang panahon para sa pagpapatawad eh. Kung hindi ka nila kayang patawarin ngayon, edi at least hinarap mo pa rin. Kasi naman hanggang kailan ka magtatago. Yun lang. Yes. Okay. I hope next. Correct, I need to reach out. Yes. Sana pag tumawag ka dito, Badong, may nangyari na. Yeah, sama kanina medyo kinakabahan pa ako, pero ngayon medyo naibsan ako. Yeah, this is something that I need na. Yun nga, I really need to talk to someone, which is be thankful ako, and it was you. Huwag mo naman ibaba yung pagiging lalaki natin pa doon. May batang involved eh. Yes. Lakasan mo yung loob mo dahil dun sa bata. Huwag para sa iba. Para dun sa bata. Kung mahal mo talaga yung anak mo, o mahal mo yung ex-fiancé mo, harapin mo. Bilang bawi man lang na kaya mong harapin yung lahat ng mga bagay na to. Yun lang. Anyway, maraming salamat sa iyo, Badong. May gusto ka bang sabihin? Ayan. Thankful ako kasi nasabi ko to kasi wala talagang pinagsasabihan. Nakwento ko, I don't know if this is the right program, pero I believe so na yun nga, maybe this is the first step na magawa ko yung mga matagal ko na pinaplano. So, yeah. So, ito na nga siguro yung yun na, maging eye-opener para sa akin. Na yun, tama ka. I need to reach out first. Kung di pa talaga sila ready, at least nag-reach out nga ako. So, yeah. Thank you sa advice. And then, yun nga, doon sa mga ibang listeners. So, yun. Tulad ng sabi mo, we need to face this, be a man. Yan. Thank you. Real talk lang yun. Hindi yun advice. Yeah. Diba? Whatever, but I appreciate it. Real talk lang. Really appreciate it. Concern ako sa'yo bilang kapatid. Salamat. Ingat. Okay. Thank you rin. Ingat din. Okay ka naman ngayon? Parang medyo relief. Kasi kanina talaga kinakabahan pa ako, pero ngayon medyo kailangan talagang minsan makarinig ng parang may laman para lang matauhan din. Sana ba dong magkaroon ka ng maayos na wisdom para ayusin yung lahat ng bagay? Yeah, I will pray for it, and of course I'll do it. I always keep that in mind. Thank you, Badong. Thank you rin, DJ Jello. God bless. Thank you so much. God bless you too. Sana ayusin ni Badong. Nag-OT kami para sa kanya. Sabi ni Boss Pindot yun. Pero mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo. Naway si Badong ay maayos niya po ang kanyang desisyon. Diba?
minsan kailangan din nating harapin kung ano man yung mga bagay na tinalikuran natin. Hanggang kailan ba tayo magtatago sa mga responsibilidad na dapat nating kinakaharap? Kaya mga kabisyo, muli, maraming salamat po. Ako po muli si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio kasama si Boy Pindot. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.